Yan ito. Oh. Tsa. Yan. Yeah, yeah, yeah. And for today's video mga kabingka, mag-food taste tayo ng syempre pagkaon mga kabingka. Gawa mo mga tana ay bago sa KFC kabings, no? KFC. So tara, talisa na to ni. So, di na tayo magpatumpik-tumpik. Pihan na to. Ano chicken bago nila ha, and tsaka burger. So dili na tayo magpatumpik-tumpik. 3, 2, 1 intro, pasok. 2,000 years Welcome later. back mga kabingka. So mo ni ang chicken din ng mga kabingka mo nilang sauce, no? So wala na to. Meron pa po ha. Sauce ilagay natin dito. Ito. Manamis-namis. Okay. So, ano po? So, unang subo mga kabingka. Tilawan na nato ning bago nila mga kabingka. To. Yeah. 10/10. Grabe. Sulit ang pangalan. Bitaw na ko ang si pangalan ani, kalimutan sa pangalan basta bago ni, no? Bago na pod another bagos produkto sa KFC. So, dito na tayo sa bagong nila burger. Oh? Tsa! Yeah. Okay, unang subo, let's go. Murag gisundog nila ang nani kaparehag lasa ani ba? Di ako mosulti unsa. Nga gapon. Grabe.
10/10. Bisa ganun yung namaya. Hmm. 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 Crispy kayo. Hmm. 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 Total weight ano yung mga kabingka 100.1% mga kabingka kay lami sulit kayo di kamahayan ang imong gibayad. So eto po si DJ March in a place to be. Yo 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 yo, see you in next my food adventure and food review mga kabingka. Babush ka bebe, peace be with you. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.